Ngayong araw, magluluto tayo ng insarabasab na liempo. Maglalagay po ako ng pipino, sibuyas na puti, sibuyas na pula, sili, asin at yung ating kalamansi. Tara na, umpisahan na natin to mga kaluto! Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing and stay positive.